good morning and I'm back. So karon mga salig na kuan na mo aga mangi order nga juta og kanang Bermuda. So pangit kuanin jud ka ng mga tanong ari sa dao asang kuan ha. So munaog ta guys, so tan-aw ta sa Bermuda og kanang mga tanom-tanom ari sa dao. So again ako sa kanang kuan. So look at this place. So na sila si ate naniud to. Hi te. So naniud to silang ate. So mo na si Jia guys, aga nang naay mga tanuman instead nga ato na sa to. Before ato na si Jia ato galaray na sa to. Hi kuya. So galaray na sa ana, nagkaroon gibalhin na sila ari sa atbang dapit din si Jia sa katong nay gasolinahan. So mo na yung mga tanom-tanom ani guys. So mo na si Jia. Kanila man Bermuda to. So shout out di ayan sa mga kaatara de. So marinig mga tanom-tanom ni ate. So ari mi ni ate ning order og kuan. Ay madyo paniud to ta. So ari mi mo ning order og kana na juta og kanang pure juta og kanang Bermuda. So marinig guys sa mga tanom ari ning diba si Rosie. So kaniya magipangita nga ning kuan. Kaniya magipangita. So pahit mi ngani. Diba? Daghan sa to naglaray na sila oh hi oh mo gani so daghan na sa guys ba na to nice ka dito naman so yun ang mga select na kanang ito na po yung mga nabili naming mga lupa. So ito na yung mga nabili namin. Wow. So tapos ito yung mga Bermuda, yung green na mga ganito. So makikita niyo siya mamaya kung anong talaga siya. Tapos yung forma. Tapos ito yung mga lupa na binili namin. Tapos bumili din kami ng isang isang halaman. Yes, so hindi ko alam kung anong pangalan ng or anong name ng halaman na yan. So basta i-ano namin yan mamaya. And tapos si Jelan nagano siya ng bato kasi mag-landscape. Tapos ilagay niya yung bato doon sa doon. So ito yung nandiyan na si Jenna. Yes. Nagano siya, ilalagay niya tinatong mga bato doon. Siguro. So yun na nga guys, magla-landscape kami. And samahan niyo kami and ipapakita namin kung ano yung transformation. So nasugdan na namin to. May nalagyan na namin ng mga ito hindi talaga to lupa. Ito ay rice hull tapos may mga mixed soil na siya na mga parang fertilizer kumbaga. So nilagyan na namin siya una dito para mas tumaba pa. So yung mga pine trees nilagyan na namin dyan. So nilagyan na namin sa kaang sa pot para hindi siya masyadong lumaki. So dyan na lang siya. Tapos basta later makikita niyo kung ano yung mga changes at kung ano yung mga i-ano namin mamaya. So makikita niyo later. So ipapakita ko po sa inyo kung ano yung kalabasan ng aming landscape. So pero kulang itong mga halaman namin. Bugat. So ayan guys, hindi na ako tutulong kasi mabigat. Nawalan ako ng puwersa. Ayan siya. So marami pa siya, mga 10 sacks of ganito na lupain. Muro masigod ko no. Bantok aja. So ayan, ito yung binili nga namin dun sa dao. Yung mga may halaman nandun sa dao. So ito na siya. I'm stinky. So mga sa Bermuda guys. Diba? Bugat ka adyo. So kani si Jia mga kanang 30 ka 10 by 10. So mga si Jia. Mga gahangingan ganda sa itong ibitang ani. So naman na si Jia. Monestre ka ng kuwanad to. Hindi pa kapinan. So okay naman po. Hindi naman ba si Jia ka ng gagmay ka adyo. So sakto. Nice na pa sa guwapa. So man ni si Jia tanan na sako. So man is yung mga welcome guys.
So kani kanang gibot na rin na ani pero later murag amo ni siyang i-transfer. May kabukasan na maibot ang kani dapat nga nang sa ni welcome kani nga na baka nang murag nga na bitaw sa dyan. Pero ako magdasa hangin kay kasi kadug hangin da so na nga na murag ina dapat nga ni tani sa dyan kanang tindog bitaw sa dyan. Pero kani sa bawon mo okay bag na nila sa dyan. Dyan dapat ni sibuyas namin tangad namin lemon. So amo ni sa dyan i-transfer pa rin mo ng 100 juta na kaya i-transfer pa rin mo so sipakto ni na sa kay para managhan sobrang sobrang na mo sobrang na taghan na ibutang kakais siguro niya ha kakais ba man doon kuan kakais lagi kita bunay magtubo na dilan. Day 2. So, karon naman ang ano na give kuha na magkatong order na magbalik nga Bermuda jaman na si Ja. So nalukop na sa butag Bermuda ato tuwa. So bubuan naman ni kalingaw buntag og hapon para mabuhi na din si Ja. Ja gipon ana mga ingani ang. Okay ba si pangalan ni guys? So ibutangan na mag-ingani. So mo na ni silbi mo harang-harang ano ni Ja. So, nice touch. mo ni mong nakuha na ito sa Dao Market. Diya. Ha? Mo ni mong nakuha na. Mo ni mong nakuha sa Dao Market mga streets na. So, may kayo bagong sa ipanganaan ni Diya. Dapat ni kanina, mutubo man si Diya. Nga na, mutubo man mudakot na si Diya. Pero kung may kayo bagong sa ipanganaan ni Diya. Yeah. So, plantito na tarong kay. Kanang para bitaw di ka Diyos sa igang ba maka nice ang sa mata ni green grass at home sa magawa tang blue guys ano sa kanin sa mo blue comment down below kung ano sa ni mo blue ni Bermuda di halos si Jan namin mga ingalaki para bis na pa ni kayo pa man sa mabuhi guys kung ano na si Jan ka ng kuan pa basta ibayin na rin sa mabuhay nila kay mablue na ni sila sa mga nila si Ja guys sa maghuot na rin matubo ni si Ja update na mo na po na si Ja pero po kay ba si pangan ani nga ko ani daghan sa amo ingan ito sa bukid pero okay lagad si mga pangan sa mga tanim-tanim dyan namin mga welcome matutuwa pero kanang uban guys mga kuan man na lemon ay mga sibuyas tayo luy Ja aba na ganyan na yun sa napakan ibutang sa likod kay para inig magluto dali rami mga kuhag mga lamas-lamas Diya, guys gusto din mong magpa-landscape guys so just comment down below kontak ka rami ang mga Facebook page yun Angela Vlog so wala na si Diya tig ko anon guys tig landscape na si Diya so simple ra ka adyo char pero kapoy ba Diya guys kapoy ba Diya wag landscape bisag igor ako magtanata di ba so ama ra ning gibutang ning welcome ani pero kuan na mo siguro guys kanang alis dan siguro ni nama si Jag kanang lain kanang mo bulky bitaw sa kanang mulingin so unsa man sa mga tangita mi na basin ni mga brato-brato kung ra nga mo kuan or suggest mo si ibutang nang ani kani ani dapita kanang dapit suggest sa door kani pero murag lamit pudtong kanang daghang dahon siguro ana siguro na magibutang guys basta mangita pa mig kanang tanim-tanim nga murag bulky basta makita may puhon Diya
Mano na siya na sa mag-water man talaga ka ng kuan. Pero nice na sa tanawon ka na sa mga buwak. Diba nice ka dyan. Kani mga mahal din sa dyan. Kani batuha. Tagkuhan din sa dyan. Tag-million din sa dyan guys. So mahal dyan sa kaadyo kay bugat sa dyan nga bato. So ano na si dyan. Kuwang pa ni si Jug mga marble bitaw. So shout out din po sa mga marble ana. So butang kami mga marble ani. Kay para bitaw mag design si Jaja ato po tuwa. Design. Jaja. Kani okay na ni sa ani kay lami mi pagtanaw no green jud si Jaja. Kay di bitaw sa kanang init ka adyo. So makapakuan siya sa mata kanang di ra basta na si Jaja. So, karon mga sila na after namang gibot ang mga Bermuda ani gipanta naman. So, of course, bubuan naman. So, it's okay kay kanang landong bila sa Jari. So, kung magtanim din mo, adyo nang kanang arang inita kay mamatay dyan si Ja. So, karon landong man sa Jari dia. So, gitanam na namo na nabubuan na pa naman si Ja. Pero kanin si Ja, ipamutan pa na naman sa likod. Puhon, o bapunan na yung mga tanong. So, I guess that's all for today mga sanay-sanay. So, i-update naman muna mo puhon kung unsay result aning kaning kung ano managko na bitan sa puhon kaluyan ko mabuhin na siya. So, that's all for today and I hope na nag-enjoy kayo sa aming video kahit ano lang ito. Abangan niyo po yung mga videos namin susunod pa. So, mga ano lang, normal vlogs lang po ganun kasi hindi pa po kami makapag-travel kasi alam niyo na yung sitwasyon natin ngayon. So, mahirap po mag-travel and hindi talaga basta-basta makapag-travel ngayon. So, dito muna kami sa bahay and i-share po namin sa inyo yung mga ginagawa namin dito, kung ano yung mga ginagawa namin while nandito lang sa bahay. So, again, if hindi pa kayo nakapag-follow sa mga social media accounts namin, so please do follow Yen and Channel Vlogs sa aming Instagram, YouTube, of course, sa aming Facebook page, and also sa aming TikTok mga sana. So, that's all for today and keep safe always and see you again next time. Bye!